ko siya partaraman. Oh, pero yan. Ata na rin ka pa serving ato, serving daw. Yun mo rin minaserving. Ito wala para serving ato ba ito, sir? Wala na kinayo. Luman. Amon, mapas ka! Karang ay. Iya kali pun naman. Amon ka ngayo. Pero di ba na ako tumaw? Mangon ano? Ano na nini? Kawat ng ngayo. Ang ambog ng nanay. Maroto, malupit. Ito sa ito may lani. Patayan yung masarang kawat pati ka. Serving masarang. Samok mo lang. Ayo itu loh. Itu loh dah. Ini macam bang aram kayak Pataam na ba sa likod na yaw? Salamat at sinama ka. Ano ka sabihin naman sila? Nawaban. Wala na ato. Wala mga sabihin. Nakaduwang ilo. Pataan na. Agaw-agaw naman. Ilbon! Ano mo yan? Ito amo parang may Ito na ba ako? lamang pa mga yaw. Luto dagat. Panagat na! Hindi! Bukura hindi! Puso. Tubado man ang dito kaya. Ano talaga? Hey! Forward na. Linabayan ka pa, no? Kalinabayan. Saan nga na ba ito? Nabuyo? Puro pas malamang ini. Ang grabe talaga naman sa Luwas ng 300. Diyan ang linog sa gato. Pangalas sa pamangginan. ano man eh talaga. Pag-ataas mo. Maraming tantos. Limo. Na para tusi. Tusi mo. Bagado. Kapanda ko ng pusta. Yung tito eh. Paga sa braso ni Darwin na laba na. Para serving sana ta. Ay mo man. Isu. Kapag saraw.
Orang gelap. Wala naman. Pura pa lang mo nang gadag pleasing, ano? Yung tradag tataw, doon ito si Andres! May next kasi next. para pleasing na, wala pa. Naman. Luas?